Good morning guys. So ayun, dito pa rin kami sa bahay. Hindi pa kami nakakaalis. Kasi pagkising ko wala si Emma, hindi man lang nag-message kung pumasok muna ba siya or what, or susundin si Jackie, yung gano'n. Kaya wala akong idea. Di ko pwedeng iwan yung mga aso dito kasi kaya nga sabi ni Daddy, wag na lang muna daw iwan si Groot. Gawa ng baka maano sa biyahe. Ayun, tapos naglalagas kasi masyado yung fur niya. Kaya ayun, and then baka 3 days nga lang kami dun. So, madalian lang. Kaso, hindi ko alam bakit nagkaganon. Kaya nagluluto muna ako ng breakfast namin. Sabi ni Daddy, luto ko muna kahit spam lang. Ayun. Spam tapos kanin and then noodles. Okay na muna yun. Hello guys! So, magandang tanghali. Ayan, 11:01 na. 8:30 kami umalis sa apartment. Kasi tama nga hinala ko kanina. Pumasok na si Emma. Tapos si Jackie is hindi talaga pinayagan ng asawa niya. So, ayun. No choice talaga. Kundi pakainin ko muna yung mga dogs. Tapos inantay ko muna ding dumumi. Para sabi ko, hindi makalat doon pagdating ni Emma. So, nakapaglinis pa ako doon. Then, yun, nakapaghugas. Nakakain pa kami ni Daddy kanina. And we're here na, pa-exit na sa Pura. Ayan, favorite ano namin to. CR break can. Kami lagi nag-stop over for CR break. Ayan, si Daddy yung pasahero ko ngayon si Daddy. Kasi inaantok pa siya. Antok na antok pa daw siya. Gusto niya nga dapat is 2 PM na kami umalis pagdating ni Emma. Sabi ko, hindi, sayang yung oras kasi nakakain naman yung mga dogs. Diba, pag nakakain na yung mga dogs, nakadumi na yan. Matutulog na lang naman yan. So sabi ko, bumiyahe na tayo. Hindi pa sana siya. Umihirit pa siya ng 1 oras. Pwede po na ako ng 1 oras. Sabi ko, tara na, ako na muna mag-drive. Tapos patulog ka sa biyahe. Kasi kagabi, ayun, nantay pa namin yung isang sasakyan nga na pumasok. So, siguro pasado alas 12 siya nakatulog kagabi. And, yeah, puyat pa from last night. Diba? Kasi nag-pick up, maaga kami nag-pick up ng product. Kaya, yun. Nag-CR lang siya today. Nag-CR lang siya ngayon. Now. Alerts. So, yun. Excited na ako makita yung anak namin. Ngat-ngatin. Ba naboboring ka nakakatulog. Charot. Shall we? Paraan siguro mga 1. Doon na kami. Hello guys. So, ayan, nagpalit na kami ni Daddy. Kanina lang doon sa tindahan ng Uratex. Bumila ako ulit ng curls. Si last time wala yan. Yan ang pinunta namin, di ba? Nung hinatid ko sila Chris. Tapos take out lang kami ng McDo. Kasi si Kuya Peter, hilig nun sa pag alam niyang nasa biyahe na kami or papunta kami sa Nueva Ecija. Paano pa-take out McDo? Sarap, madami ng tita, tito. Ayun. Nadala mo yung ni baby? Controller niya? Controller, remote hindi. Yung remote hindi. Ayan mo na siya. May remote naman yung niya, aircon niya. Kasi mahilig din yun sa remote. Hindi niya pa yung float ko niya. Drinks pa lang yun. Okay. Flotation. Mahilig yun sa pampatulog niya. Yung remote. Kasi nung baby pa siya, yung nipple ng niya, ng chupon niya, yung dulo nun, ginaganon-ganon niya, imbis na mangutong sa akin, yung nipple nung Ang dami na nga. Okay na po sila. Oh, yun nakapasok. Di! Saan na? Ikaw! Lapit na kami. Nakikita ko na yung bubong ng bahay namin. Ayun, yung blue. Katabi ng blue. Yung blue lang yung ko, latandaan ko. Yehey! Ayaw pa. Lapit na. Miss mo ba si baby? Wala, makulit no? Kana na dyan,
naman kami. Iba talaga saya ko pag dito ako sa probinsya. We're here! Lalalala! Taga-ano na yung batang yan? May bata! Ala na, wala. Asa na yun? Buksan mo ngayon ano. Anong ginagawa mo? Bakit motor ka ng motor, ha? Ha? Huli ka, no? Gulat ako. Balik! Balik! Balik. Balik! Balik! Loko ka, ha? Loko to. Yung ano nasa labas, daddy. Yung isang sasakyan, eh. Ano ba? Dito ka muna siguro. Anong ginagawa mo? Char. Ayun, dito na kami, guys. Ano kami nakarating? 12:30. Ayan. Narinig yung pukpuk sa mga nagtatiles. Yan. Hindi ka pa rin tapos, kuya. Favorite niya talaga yung ano, rice meal sa McDo. Ikaw, ate, bakit ang hilig mo sa noodles? Ha? Wala makain na ako eh. Gusto mo ba maanghang? Eh, yung burger mo, ba't di mo kinakain? Naku, napakapihiga ng batang ito. Kaya tinan mo yung katawan niya. Oh. Pitit. Hoy, kunanin. Nagawa mo dyan, kunanin? Ha? Nagawa mo dyan? Kaya magluluto si auntie ng merienda. Bilo-bilo. Grabe, ang daming langaw kahit sa kwarto ni Chris. Magaling ang mga langaw na yan. Okay, tama na. Oh, kita naman kayo sa vlog. Mga alaksing ko. Anong oras na? Good morning, guys. Happy Sunday. Ayun, it's Sunday na. Ayan, good morning. Yan, nakakaloka lang yung nangyari kagabi, guys. Promise. Nagkagulo sa ano, sa labas. Kasi itong ano, si Froggy tsaka si Richard is, actually si Froggy yung kinorsonada dyan sa ano, sa labas. Eh, alam niyo naman si Froggy, hindi yan pa ano, hindi yan patitinag. So, ang nangyari, nagkaanoan, may mga tanod na, nagano. Tapos, palibasa ano eh, bago lang kami rito, and birang makita si Froggy. Tapos mga nakainom na, so parang nagkainitan kasi both side is ano, mga nakainom. So, kamunti ka na magsuntukan kagabi. Kaloka. Kaya sinabi ko na tama na inom. Si Froggy bumili pa bibili pa sana dapat sila kagabi. E kinorsonada siya dyan sa ano, sa may labasan. Alam niyo naman si Froggy, hindi pa titinag yan. Kaya ayun. Ay nako. Kaloka. Buti nga si Jeff hindi sumali. Kasi pag nagkataon, nagising pa, gising din yun. Ay naku, kagulo talagang sobra. Kaya susumbong ko si si Papa kay Mama. Pasimuno ng inom eh. Kaloka. As in talaga si Richard, galit na ewan kasi minura kasi siya ng parang pinapaliwanag lang ni Richard yung nangyari. Is minura siya ng, kasi may pumuntang parang tanod, gano'n. Kaso may mga nakisali sa hindi naman dapat kasali doon sa issue is sabay minura si Richard na, ayun nga, syempre nagpanting yung tenga nung isa, gawa nang hindi ka na makasali, sasabat ka yung tapos mumumura ka. So, yung galit na galit yung bayaw ko kagabi, kaya grabe kung todo awat kami doon sa first time na mangyari yun, guys. Nakapalaw ka talaga. Anyway, ayun, good morning. Baka magka anuhan nga sa barangay kasi sabi ko kahapon pinuntahan pa ng SK chairman kasi mga bata pa yung involved yung mga hindi kasali, mga bata pa. Sabi ko tomorrow na lang kasi para mahimas-masan na muna yung mga nakainom, diba? Kasi pag mga lasing niya nagsipag-usap, rambling talaga. So, ayun, tingnan natin later kung sunduin kami dito ni sabi ko yung barangay nga, lapit lang naman guys. Dito malapit sa dati kila Nene. Kasi ito school na to tapat ng namin, ng bahay. So ayan.
Tapos may nambato pa kasi kagabi. Tapos nag-uusap-usap na lang sila dito sa ano, sa terrace. May nambato. Hinabol ni Richard tsaka ni ano, ni Rico dito sa kabilang ano, sa school. Nakakatakot pa naman dito sa school kapag gagabi, guys, promise. Bagay kilabutan ako umagang-umaga. Kasi may something daw dyan sa school eh. Kilabutan talaga. Ito yan, tulog pa yung mag-ama. Dito kami natulog sa lapag eh. Iyaan lang muna natin, mamaya. At masasabon sila ni Papa. Mga alasing kagabi. Ayun, baba na muna tayo. Konti na lang guys, dito sa baba. Ayun, pinapalitan ni Nene yung ano, yung tiles dito kasi nag-crack, diba? So, ang daming back job dito kaya natatanggalan talaga. Tapos, ito yung sahig natin. Ayan. Konti na lang ito eh. Gilid na lang yan. Ayan, sa may hagdan. Ayan. Tinanggal yung ano. Yung pinto. Itong pinto dapat pinapaano ko rin guys. Sabi ko slide na lang. Parang butterfly kasi to. Sabi ko slide na lang din ng left and right. Kaso baka hindi na daw kayanin. So, hinayaan ko na lang. Ayan. Tapos dito magulo pa. Good morning, Atom! Tsaka Tipi! Ay, ay. Ay, malapit na yan. Ay, sus. Ay, sus talaga naman. Nag-angay pang Atom. Ay, sus naman. Ayan. Tapos Monday, dito na magta-tiles guys. Ano? Ito pa, mga tambak na tiles. Ayan. Para sa ano, sa Kasimano. Tapos ito dyan sa labas. Gray na medyo rough lang. Umikot talaga siya. Ano? Ano? Kunanin. Morning, Kunanin. Kain na si Papa. What is this? Pansit. Natulog pa sila eh. Marami pang tulog. Ito kagabi, tulingan. Ayan, okay na yung ano natin. Yung bakod natin and gate. Ayan. Kaso, makakalabas pa rin sila dito sa ilalim. Gawa ng tatambakan pa to. Tingnan nyo yung kailangan pang itambak dito. Ang dami pa. So, ito pipinturahan na lang. Ayan, paunti-unti lang guys. Kasi wala naman talaga tayong ano. Wala tayong budget na malaki para sa bigla ang pagpapagawa nito. Pero at least tuloy-tuloy guys yung ano, yung gawa. So, ano kasi, monthly yung kinikita natin sa RMK is dito talaga na pupunta. So, yun. I'm so happy kasi diba, may ano, may nakikita tayong ano, katas nung ano, ng pag-online shop ko. So, ayan, konti pa. Masasaan ba't matatapos pa rin to. So, ang saya kasi napabakuran na namin and ano na lang. Ito sliding to eh. Ayan, kaso ang bigat, ang bigat niya pala. Ayan, wala pa kasing grasa, lalagyan pa raw yan. Nakabili kahapon. Ligo time. Ligo time. Good. Bago matulog. Matagal pa yan, Rika. Nitiuk-tiuk na ka. Charot. Inaantay ko yung ano. Yung, ang bango, no? Gagawa siya ng ano, pipino juice eh. Sabi ko kung matagal pa ba yan kasi nabubulo na ako. Hindi pa ako umiinom ng tubig eh. Piling na ni Nene magpaligo. Oo nga. Grabe yung pwet-pwet. Ang mga ano nyo, guhit-guhit niya eh. Hindi naman kasi sila maingay eh. Hindi ka talaga magigising. Wala tayong music. Music. Hello guys. Ayun, pupunta kami bayan. Bibili lang kami ng tinapay. Char. Tapos tubig. Inumin. Ayun. Ilang ano yan? 10 ano ba?
Kasi si Rika, nagtatago pa siya. Tapos yung inaanak ko, nadalaga na. Yan. Si Pao. Punta daw siya boarding house niya. Nagbo-board na siya. College na yun. Hindi, college na ba yun? Senior high? Parang college na rin, ano? Parang level lang. Oo. Pinahaba lang. Gano'n na ako. May hinaanak na ako. Ay, majonda na talaga ang lola. So, yan si yung kasama ko. At yung isa, comatose pa rin dahil sa kalasingang kagabi. Ayun. Tapos mag-iinom na naman daw sila mamaya kasi re-rest back sila, di ba? Gagaling nila, no? Kupot. Uy, tulog ako pag nangyari ang krimen. Ay, ba't sabi mo kanina? Sige, mag-inom tayo para tayo. Re-rest back tayo. Charot. Para updated ako. Tulog kasi siya kagabi. Hindi niya alam eh. Buti na yun, hindi ka nagising. Baka mas lalong riot yun. Dada naman sa mabuting usapan. Eh kaso nga, mga ano yung kabataan eh. Mga maiinit eh. Kaya lumala yung sitwasyon. Anyway, huwag natin pag-usapan guys. At nakakapikon lang talaga. Dala tayong bayan. Ayan po, mag-iigib po kami ng inumin dito sa bayan. Aqua Nature. Kasi yung dating iniigiba namin doon or binibila ng tubig, lasang ano, sabong. Hindi hinugasan ng mabuti. Antayin na lang namin kuya ay ate. Para kami may pakain sa barangay. Simbang gabi daw. Ang daming tinapay. Ilan yan? 10 pak ba? Hindi ko bukas Tinapay tsaka bihon. Ito pala yung gusto ni Chris na enrollan niya daw every Sunday or every weekend. Ayan. Tara karate. Nangalin kuya. We're home guys. Ayan yung mga pinamili namin. Dito yung mga cold cuts. So, yan. Then, basa ilalim daddy. Yeah. Ano ba to? Magulay yan. Mga gulay na. Hello. So, yun lang naman binili ko guys. Saan niyo bukas? Bumili ako nito. Ayog. Delight kasi walang ano, walang Chicken. Chicken na bacon. ano ba yun? Yakult. Chicken. Ay, ito. Ito kailangan to ni daddy mo. Nuggets. Richard. Ano yun? Ano yan? Sampalok. Lalagay sa kambing. May dala kang Ano yung sinabawang kambing? Wala anak eh. Walang kimchi ako nakita. Ante, Yung ka... Sida. ante may pangano bukas ante? Tinola. Yun. Tapos broccoli para kay... Crazy. Gusto mo ang baon yun anak? Beef with broccoli? Ayun to ante. Ito. Ano daw yan eh. Malambot daw yan. Madali ko ka lang. Pero ano mo na lang, slicein mo na lang na parang strips na ano. Bingi ka? Ayan. Kaya na yun sa'yo? Hindi, binigay na sa... Tapos we have here corned beef, maling, ice pam. Dito puro ano, puro tinapay ni Bilab. Ano yan ni Bilab eh, request niya tinapay daw. O yan na tinapay mo ate, 10. Ay yun pa, nakalimutan ko. Bukas na lang anak. Go. Ayun o, delight nga lang. Chicken ko. Bawal ka pa sa chicken. Century tune ako. Bawal ka pa nga. Century beef. Sabi anak.